Puno na ng alikabok yung salamin nila, oh. Okay na natin siya, no? Yan yung parking. Yan, oh. Yan yung parking nila. Doon tayo. Parking entrance daw doon. Hindi na. Huwag na tayong sumunod dyan kasi yan. Ano naman, no? Maluwang naman. Ano lang naman yan. Sulat-sulat lang naman. That naman yun. Yan, oh. Ay, hindi pala alikabok yan. Blind siya. Malaki. Hindi kagaya ng ano, dati. Okay, ayan. Sige. So, ayan mga tol. Pasok na tayo sa Lala Garden. So, hindi same company ng Lala Moves to, ha. Lala lang. Sorry, no pets allowed. Naku, hindi ako pwede. No pets allowed. Oh, diba mga tol? Ang ganda. Hello there. Return kitchen. Second time na natin dito, kaya lang una di tayo nakabanat. Ako latte lang, tapos subukan ko na lang yung kakainin na kambal. Ayun yung kanilang mga menu mga tol. Kita nyo? Tapos yan yung kanyang ambience. Ayan, o. Ano? Anything pa? Pizza like that. At merong mga ano dito mga tol, oh. Ayan, oh. Ang dami pala dito. Ayan. Oh. Saan? 140. Yan yung price range nila mga tol, oh. Saan mag-take ng order? Ayun. Ito yung kanyang second floor mga tol, oh. Ang ganda rin dito. Ayos nga yung ambience. Daming halaman, no? Hindi tayo maubusan ng oxygen dito. Ayan, oh. Ayan yung view dito sa taas. Ayan, mga bata nagkakatikiman na ng ano, drinks. Hindi namin masyadong nag-order kasi kakakain lang namin sa Jollibee, eh. Nag-lunch kami. Ayan lang yung titikman natin mga tol. Siyempre yung drinks dahil cafe ito, tikman din natin, no? Una, itong kay Floyd, tikman natin yung sa'yo Floyd. Anong pangalan nung sa'yo? Snow Hazel Wrap. Lasang snow. Oreo Frap. Masarap yung kay Floyd. Yan yung kay Shake. Double chocolate. Parang yung ano lang to, ha. Pareho kung gusto itong dalawa. Si Snow at saka si Double. Yung kay, kay Philip. Common, common taste. Oreo. Then, syempre, yung coffee nila, which is yung sa atin, syempre, yan naman yung lagi natin in-order, coffee lang. Lalagyan natin ng... Tingnan muna natin yung over-ice na latte nila, no? Parang magkikipaggera sa sa tapang, ha. Syempre, lagyan natin ng asukal. Ako kasi, usually pag ganitong kalaking 5 sugar yung nilalagay ko. Ayaw kong magka-diabetes. Ayaw pa magka-diabetes nun, ha.
Lagyan natin ng sugar mga tol. Titikman din natin yung mga pagkain nila, yung... Konti lang na paste. Oo, kasi busog pa kami. Hindi ko rin ma-appreciate kahit ano. Bestseller daw. Yan yung bestseller, yung dalawa. So, itong dalawa na to, si almond croissant at saka si garlic Baguette. baguette. Garlic baguette, yun yung ano, yun yung, di pala ako ulit ako sa camera. Yun yung bestseller nila. Tikman natin. Definitely, babalikan natin to, no, Val? Kasi di pa namin natitikman yung pizza, at saka spaghetti nila, at saka yung ibang mga food. Then, babalikan natin, no, Shake? Okay, babalikan. Kakain tayo. At saka yung ano, kaya Garden Cafe. Daming mga halaman. Yung ambience, 10 ako. Instagramable. 10. Instagrammable. Ngayon, hindi lang Instagrammable, TikTokable. Aesthetic. Aesthetic, sabi nga ni Shake Shake. Aesthetic. Kapag nawala yung mga halaman, di na to ano, garden cafe. Magiging light cafe kasi ang daming mga ilaw. Oh. Ayan yung mga ilaw. Pag may parang pagka masyadong ano na, crowded, pwede doon. Imagine ka lang dito. Bali yung owner nito mga tol, think big. So ini-expect niya laging napupuno. Kaya may mga extra ano doon. So yung mga ilaw na yan, no, daming kinokonsume namin. Pagka nawala naman yung ilaw, pwede rin tawaging aircon cafe ito kasi ang daming aircon na yan. Then yung wifi. Wifi is strong. Ilan yung speed niya? Mabilis ba? Speed test nga natin. Sa mga ano, sa mga gustong mag-ano, gustong mag-browse. Yan, speed test natin, no. Speed test. Speed test natin. Ayan, speed test natin sa full page. De, biro lang mga tol. Ninakaw ko lang to. Ninakaw lang namin to. Speed test. Ayun, run a test. Ayan, speed test mga tol. Oo. Ayan, no? Sa dami. Grabe. Sa dami ng nakakonect, oh. Pwede ka mag-vlog dito, pwede ka mag-live stream. Ayun, no? Pwede ka mag-live stream, literally. Ayan. 1 to 8. Wow. 58. Hindi, malakas pa rin yung sa atin sa bahay. Kung may tira-tira kayong pagkain mga tol, pwede nyo rin i-take out dito. Bal, ayusin mo. Ayan. Ay, namin na rin doon. So, diba? Pwede natin i-take yung mga tira-tirang pagkain dito sa area na to kahit nasa second floor ka mga tol. Ayan, subukan din natin yung kanilang salad na tig 320. Kani to. Tsaka chicken. Ayan lang naman yung ano, dressing na yung magdadala dyan. Okay. Dressing yung magdadala. So yun lang din yung lasa ng tsaka yung combination nila. May liit-liit na ano, yung tawag dito cherry tomato. Tsaka cheese. Then yung lettuce. Ganun lang naman. May chicken, tsaka yung chicken. So yun, alam naman natin yung lasa ng basic lang naman. Yung combination niya, tsaka yung ito. Yung tawag dito. Dressing. Try natin itong isa. Kani. Yung kani, yung
Ingredients niya. Ano, kamatis, tomato, pero hindi cherry tomato. Malaking tomato na. Tapos yung lettuce. May ano siya, may crab stick. Tapos mango. Sesame seed. Nakakakilig-kilig yung shake. Mas masarap yung dressing nito. Ang tawag sa dressing niya, mas masarap yung kanin. Ayan o. Masarap yan. Ito naman yung kanina. Anong tawag sa ano, 1,000? Diba? Mas, So ano to? Sesame, parang sa kupad. mas masarap yung combo nito, yung kanin. Okay?